Samantala, isang mahalagang pagkakataon ang nabuksan din para sa Dagupan matapos makapagsagawa ng learning and benchmarking visit sa lungsod ng Milpitas, ang sister city nito sa Estados Unidos. Sa nasabing pagbisita, nagkaroon ng masinsinang briefing hinggil sa kanilang storm drainage at the sewage management system, mga estratehiyang kritikal sa paghahanda laban sa sakuna at pagpigil ng malawakang pagbaha. Bilang bahagi ng immersion, bumisita rin ang delegasyon sa isa sa mga pump stations ng Milpitas. Ibinahagi nilang kanilang mga insights, technical na kaalaman at best practices na nagpapatatag sa flood mitigation framework ng kanilang lungsod. Ang mga natutunang ito ay magiging malaking ambag sa pagpapalakas ng drainage at flood control strategies ng Dagupan, lalo na't ang lungsod ay palaging nakararanas ng banta ng pagbaha. Sa pag-angkop ng makabagong pamamaraan at epektibong sistema mula sa sister city, mas malinaw ang landas tungo sa isang mas ligtas, matatag at climate resilient na Dagupan. Patuloy ang pamahalang panglungsod sa pag-aaral, pagkikipag-ugnayan at pag-angkop para sa mas handa at mas proaktibong lungsod. IFM News Express, Balitang Metro. IFM News. IFM News. IFM.